Gutom na ako ha. Hurry up. Gutom na ako. So, gutom na. Tignan natin, be, kung okay ba yung pagka-park niya, be. Be, tignan natin, be. Be, wiggle up, si. Magaling pa ako sa'yo, dong. Good. Keep going. That's it. Hi. Why you have light in your head? Okay. Gutom na ako, Han. Where's your laptop, love? Open the thing. Open the truck. Gutom na ako, eh. I'm so hungry. Waiting for you, darling. Oh, you still have this bag food here. Yeah. Only one bag? One bag? Alam niyo anong mangyari ngayon, mga loves? Yung aray, nakamot ko yung pimples ko. Aray, ang sakit. Itong rice na niluluto ko, bagong bag. Bagong bag po ito ha, kasi gusto ko bago. Yung rice na niluto ko. Ang nangyayari, ang baho niya parang NFA. Naalala ninyo yung NFA sa Pilipinas? Ganyan yung niya. Sabi ko, lapatay. Yun yung naano ko, mga loves. Ito yung pagkain ni Tami, oh. Yan. Pero masarap siya, mga loves. Pero ang amoy niya, NFA. Ay nako, kain na tayo bago tayo kasi gutom na ako. Kain ka. Kalagot ma itong asawa ko. Nagsasaing na ako dito. Alam niyo, nagsaing na ako. Ready na itong pagkain. Ready na. Excited na ako. Gutom na ako. Kalagot talaga. Lumabas, nanigarilyo daw siya. Palabasin daw yung mga aso namin. Karon, nakikinig ko, naririnig ko naman. Tinawagan yung katrabaho niya. Kalo. Nangyari dito, 7:40 na ng gabi. Oh, pumasok na. Oh, okay. Sabi ko sa inyo eh. Gutom na ako. Gutom na naman siya. Makipag-usap na naman to habang ako mag-iisa. Naghihintay ako dito para kakain. Pagkatapos nito, parang may kausap ako. So ngayon, may kausap ako kakain. Ngayon, tignan nyo. Ang kausap niya ngayon, yung kausap niya. Pakinggan natin. It makes sense that I don't want to eat more. Santa Claus. Like 61 miles from the theater. You said you were 45, right? Well, yeah, it's like something like that. I don't remember. I know we discussed it, but I don't remember. But yeah, I'm like 49 minutes from there or something like that. Don't try it. I do this. Nope. I'm doing you a favor. This way you don't have to work 2 days in a row, that kind of thing. Because that. Well, he wouldn't have done it anyway. And he would have been, he doesn't know the mics. I know, but you should have put him in the spot. Yeah, I know. I agree. Like, I wait for you until you get home. I was so hungry. And then to spend time with you eating together. But no, you're not talking to me. No, you have time to sit beside me eating and call. You decided to call him. Yes, you did call him. I heard you. You said, hello, man. Yeah, when he called, I asked him how I answered. And then I said, okay, this is the thing.
The wife is cooking the whole half day, and then he get home. I wait for him, and he's talking on the phone while we're eating. Such a good baby. Do you want more veggies? No. This is what... Porky, so much porky. I give none to you kids. I did give. You don't? Roxy is waiting. I guess I can get her piece. Yeah, right here. Go get here. Bring your spoon, fork. Because I washed everything already. So, yun mga loves. And, so, I spend time with my baby, listening to him sa telepono. Ay, kaluka talaga to my baby na. I gave Roxy, you know. Anyway, yun lang mga loves. Hi mga loves, isa lang yung masasabi ko sa mga issue ngayon kay Katniel. Grabe naman yan. Grabe, 11 years. 11 years. Gisayang-sayang lang ang panahon, no? Sinayang lang yung panahon ng babae. Tinitikman-tikman. Pagkatapos, iiwan kasi pagod na. Naghanap na ng kiat na babae. Naghanap na naman ng iba para makatry ng ibang putahe. Diba? Ganyan yung lalaki. Hindi lahat po. Pero alam nyo, kapag yung mga lalaki is ganun, matagal na kayo, and then parang walang sign, hindi nag-uusap-usap tungkol sa marriage, ganun. You know? Iwan nyo na. Kayo na yung mang-iwan. Pero wag kayong mang-cheat, no? Iwan ninyo na. Kasi ngayon, alam nyo, sa mga naobserbahan ko, mas nakahanap pa ng kaligayahan at pinakasalan pa yung mga 2 months lang nagkita, 3 months, days, o diba, not even a year, nagpakasal agad. Kasi doon mo talaga, dapat, iwan ko na lang talaga si Batman talaga. Yung mga relasyon na sobrang tagal, and then, walang sign sa mga kasal-kasal, wala, wag na. Kasi ibig sabihin yan, hindi talaga kayo pakasalan. So, kaya yun, alam nyo na, mga issue ngayon dyan sa Pilipinas, yung kay Katniel, no? At hindi lang yan, mga loves. Ang dami kayang nagkarelasyon sa showbiz or non-showbiz, no? Ang dami kayang nagkarelasyon na nawala. Like kay, sino ba yun? Si Billy Crawford ba yun? Si Billy at saka si Nikki Hill, no? Marami pa yung iba dyan, mga loves, yung basta ang dadami si Angel Locsin at saka kinsa man tong ka Angel Locsin, ha? Basta ang dadami, hindi yun si Angel Locsin. Si Angel Locsin ba yun? Like kay Angelica Panganiban at saka kay Derek Ramsey. O diba, ang tagal-tagal, ang dami po yan kahit sa showbiz man or non-showbiz. Kapag matagal na kayo sa relasyon at walang nangyayari, gitilaw-tilawan lang kayo, tinikman-tikman, pagkatapos niyan, you know, ay ako na, wag na talaga, mga loves. Kasi talaga, ang ending niyan, hiwalay talaga. Hindi talaga kayo pakasalan. So, kaya kayong mga single dyan, na nasa relasyon pa kayo, iwan na ninyo. Maghanap kayo, baka yung destiny ninyo is makikita nyo lang sa airplane, magbakasyon kayo, baka makikilala lang ninyo yan sa eroplano sa pagbakasyon, and then pakasalan kayo agad. Kasi yun eh. Iwan ko, hindi lang yun, iwan ko. Realidad sa buhay talaga, ganyan talaga yung nangyayari. Mga matatagal ng relasyon, ang ending hiwalay. May iba nga nagkarelasyon ng sobrang tagal-tagal ng ilang years, nagpakasal, the next day hiwalay. O diba? So hindi iwan ko na. Itong si Daniel at saka si Catherine talaga, ano yung ginawa ko? Si Catherine, naawa ako kay Catherine Bernardo. Naawa ako kay Catherine Bernardo kasi po, talagang kapag ang babae kasi, kapag ma-inlove ang babae, yun na yun siya. Hindi na ang utak, hindi na gumagana. Ganyan talaga. Si Daniel Padilla pa, na ang gwapo-gwapong bata. Ginoo ko. Yun na siya. Doon talaga yun siya kay Kinsa. Totoo, kung totoo man or hindi na sila ni yung isang babae na sexy din, maganda din. Sa tingin ko, mas bagay silang ni Daniel din. Nila ni Daniel Padilla, mas bagay sila ni, kinsa ba nun? Basta yun siya si Brillantes.
Basta yun siya, mas bagay sila ni Daniel. Kay kiaton man to nga bae. Yun yung gusto ng mga tao na palakiro. Yung may mga pagkiat na sexy. Yun yung gusto nila mga loves. Yung marunong mag-sexy. Kanang parang, kasi Bisaya, pakiat, baluhagan. Mauna siya. Sa mga lalaki na mga palakiro, yun yung gusto nila. Ayaw nila yung mga babae na parang hen, ganun. Iwan, kawawa naman itong naawa ako kay Catherine Bernardo mga loves kasi natikman na talaga siya mga loves, wala na talaga. So kakauwi ko lang mga loves and then ang nangyari, itong si Tami tulog na tulog po siya. And then sabi ko sarili ko, matulog na kami kasi matulog na tayo. So, kayong mga babae dyan, kung meron kayong boyfriend na sobrang tagal na ninyo, kayo yung magsasalita, you have to open to. Like pakasalan mo ba ako? Diba? Ang pangit man tignan, pangit man yan. Pero sa panahon ngayon, oh my God. Kung gusto nyo talagang makasal, anuhin ninyo? Sabihin nyo sa lalaki, pakasal naman tayo. Kung ayaw mo, hindi maghiwalay tayo. Masakit man yan mga loves. Pero ang ending kasi hiwalay. So dapat unahan na ninyo. Kasi mahirap na. Ginagamit lang kayo. Ay, ang hirap ng showbiz.